Okay, welcome to lecture 1.3. Okay, so pointers ulit sa lecture 1.3. Anatomy of phylogenetic tree. So let's go through doon sa mga terms na bininggit sa inyong learning guides. Okay, look at this phylogenetic tree. Kuha lang ako ng ballpen. Okay, meron ito yung sinasabi nating root. Ito yung root. Okay, ito yung mga branches. Okay, at ito yung pinaka-leaves. No? Ito yung pinaka-leaves. Okay, pag sinabi nating root, this represents the common ancestor ng lahat ng mga organisms sa pinag-aaralan natin. And this branch point represent yung event na nagkaroon ng divergence from this ancestral lineage into two groups. Okay, into two groups na nag-represent itong mga grupo na ito. Okay? At ganun din dito. So, meron tayong mga internal branches dito. Ibig sabihin ito ng mga divergence events or evolutionary events kung saan nag-create ng bagong mga species. Okay. So, meron din kayo makikita sa mga phylogenetic tree na supposedly kasi sa phylogenetic tree, lagi siya lang dichotomy. So, from isa, magiging dalawa. Isa, magiging dalawa. Okay? So, pero dito, meron kayong makikita dito na mga rare events na tawag natin tong polytomy. Okay? So, several branches, more than 2 yung kanyang nagagawa. Sa polytomy, more likely, hindi pa nare-resolve yung pattern of divergence sila. Though, merong mga ilan na very hard polytomy na talagang parang halos sabay-sabay silang nag-diverge ng multiple times. Pero, rare event ito. Pinaka-plausible pag nagkaroon ng polytomy, hindi resolved pa ng pattern of divergence ng group na ito. Okay? So, makikita nyo rin dito ng tinatawag natin sister taxa, yung mga ganitong mga branching na magkalapit sila, tinatawag natin itong sister taxa. Kasi lahat ito ay taxa, no? Taxon A, B, C, D. Okay? So, sister taxa sila. Ito naman, for example, meron tayong dalawang group dito. Ito ay sister clades or sister groups. Okay? So, ang pinakamalayo sa kanila, ito tinatawag na basal taxon or binanggit sa inyong module as outgroup. Hirap magsulat. Okay, outgroup. So, outgroup yan. Kung babalikan natin yung example natin sa 1.2, yung sa screw, rivet, yung bolt, no? Yung outgroup natin doon ay yung rivet. Ibig sabihin, nasa kanya ng mga karakteristik na pinakamarami nakapareho siya doon sa common ancestor. So, sila ng basal taxon. Okay? Sige. Okay, next natin ay real example naman. Nandun to sa inyong learning module. For example here, ang ating basal taxon ay yung turtles. So sa group ng turtles, crocodile, birds, cow, and human, makikita natin na si human at saka si cow ay sister taxa. Ganon din si bird at si crocodile ay sister taxa. So ang ibig sabihin na meron silang branch point dito, meron silang recent common ancestor dito na nag-give way para magkaroon ng birds and crocodiles. Okay? Sige. Sumunod, define natin ng topology. Pag sinabi natin topology, branching pattern. Paano sila na-represent ng kanilang branching pattern? So makikita nyo dito, maraming styles na pinresent dito. Pwedeng ganito, or pwedeng bilog-bilog na ganito. Pabilog-bilog na ganito. Pero, pare-parehos lang sila ng sinasabi. Examine natin bakit pare-pareho sila ng sinasabi. Tingnan natin. Letter C tsaka si letter D, magkalapit sila. Ibig sabihin sila ng sister taxa. Sister taxa din sila dito. At sister taxa din sila doon. Okay? Tapos, ang grupo ni C and D ay related kay B. C
same na sinasabi dito. At same din na sinasabi dito sa ating bilog-bilog na na phylogenetic tree. At ang pinakamalayo sa kanilang lahat, kung sa tatlo, ay letter A. So, malayo si letter A. At dito, malayo din si letter A. At yun ang root nito. Ito ang root nito. Ito rin ang root nito ang group na to. Okay, so magkakaiba sila ng style, pero pare-pareho sila ng topology. Okay? Next. Sa phylogenetic tree, hindi nagmamatter kung nagro-rotate ang node. Ito nung node natin kanina, di ba? So, kung mag-rotate itong dalawang to, walang problema. Sorry. Tumagpas ang aking ballpen. Walang problema yan. Walang problema. So, tingnan natin nung sa phylogenetic tree na present ko sa inyo kanina. So, nung turtles, nung human, cows, bird, crocodiles, and turtles. So ito, yung ito nung original na pinakita ko sa inyo. Kung mag-rotate ito, okay lang. Okay? Kung mag-rotate yan, okay lang. Tapos, kung mag-rotate itong mga branch point na to, okay lang rin. Kahit ito, mag-rotate yan, okay lang rin yan. Okay? Tapos, nag-rotate din ito. Okay lang rin yan. Ganun din ito, kung mag-rotate yan, mag-rotate ito, kung mag-rotate ito, okay lang rin. Okay? Okay. Next, rooted and unrooted tree. Yung merong root, tsaka yung walang root. Pag sinabi natin rooted tree, meron tayong nilalagay na outgroup, itong letter E. Ito yung magbibigay sa atin ng root, magsasabi na meron tayong common ancestor dito, no? At siya yung pinaka-primitive, si E. Okay, at ito ang relationship ng dalawang grupo na ito kay letter E. Now, for the unrooted tree, sasabihin lang nito na si A at B ay related sa bawat isa. Si C and D, so this is B, si C and D related sila sa bawat isa. At si E ang pinakamalayo sa kanilang dalawa. Pero hindi natin alam kung aling grupo dito sa tatlo ang pinakamalapit sa karakter ng inyong common ancestor. Okay? Okay, sa unrooted tree, meron din tayong tinatawag na central branch. So kung meron tayong root dito, meron tayong central branch sa unrooted tree. Okay, katulad ng node rotation sa rooted tree, pwede rin mag-rotate ang nodes ng unrooted tree. So, kung itong dalawang to ay mag-rotate, walang problema. Mag-rotate itong dalawang to, walang problema. Mag-rotate to, walang problema. Okay? Okay, so, mainly ito lang yung kailangan nyo tandaan sa 1.3. Please, paki-answer lahat ng questions sa inyong learning guide and submit. Don't forget to submit your learning guides sa submission link. Checkan ko yan isa-isa para ma-make sure ko na naintindihan ninyo yung ating lesson 1.3. Okay? So, I think that's it. I'll stop the recording. See you sa 1.4.